What's up guys? And welcome to Buyer's Logbook PH. So for today's video, nag-check out tayo ng Automat Robot Vacuum Cleaner. And within 3 days, nandito na siya. So, tingnan natin yung specs niya at kung worth it ba ito sa price niya at ano yung kaya niyang gawin. Okay? Let's go! So guys, let's start to check what's inside the box. Okay? So may dalawang kulay siya. Isang white at isang black. Pinili ko yung white kasi mas malinis yung tignan. For me At saka, halimbawa, malobad siya bigla sa isang lugar. Sa ilalim ng kama, sa ilalim ng cabinet. At least, madali ko siya makikita. Simulan natin dito. So, meron siyang manual. So, good news guys! Woo! Kung nanonood ka ngayon, pwede mo nang itabi yung manual na to kasi after this video, for sure alam mo na kung paano siya gamitin. Okay? So, next is yung item. Okay? So, yan. Okay. Actually, medyo lightweight siya. Parang, madali siyang magka-crack pag napakan. At saka, medyo malutong yung plastic niya. So, extra careful. What? Okay? Merong brush, I think, para sa loob. Okay? At, merong charger cable. So, ang kinagandahan naman nito at nagustuhan ko is USB cable siya. So, hindi siya mahirap hanapan ng adapter. Okay? And, meron siyang cloth. Okay? Dust cloth na ilalagay natin sa ilalim mamaya. Makakatulong siya makapag-sweep ng floor. Okay? So, basically, that's it. Paper na lang itong natira in the box. So, we're all set. So, now natapos na tayo. So, what's inside the box? Let's now have a closer look at this product. Okay? So, sa ibabaw, makikita nyo yung brand and model name niya. Which is Automat Robot Vacuum Cleaner. Okay? Naka-indicate din na meron siyang UV sterilization. What? Which is good kasi nakakapatay siya ng bakterya na hindi natin naiiwasan na naradala natin pag galing tayo sa labas. Okay? So, nandito yung on and off button, yung charging rack. Okay? Dito pupunta yung dulo ng charging cable natin. Okay? Nandito rin yung power indicator. So, isa lang color niya, red lang. Pag naka-light siya, it means naka-on siya and working siya. Yan, naglilinis siya dyan sa sahig. At pag off siya, yan, wala siyang ilaw. Okay? Makikita rin natin yung dust box cap. So, ito siya, itong bilog na to. So, sa loob nito, makikita natin na andun yung dust box. Okay? So, yung dust box natin, medyo maliit lang. Which means na for light cleaning lang talaga siya. Okay? Woo! So, itong brush, actually, para to sa paglinis ng item. So, pag What? madumi na yung dust box natin, tsaka madumi na rin yung item natin, pwede natin siya ipanglinis. Okay? So, yun lang. Then, balik na natin siya. Okay? So, next is, tingnan naman natin yung ibang parts niya sa ilalim. Okay? Pag nikot natin siya, nandun yung dalawang brush, left and right. Nandun din yung dalawang gulong. Okay, sa likod. So, meron din gulong dito sa harapan, pero ibang style siya. Kaya niyang mag-maneuver to 360 degrees. So, siya yung magmamaneuver nitong robot vacuum cleaner paikot. Kung saan man siya pupunta. Anong direction. Okay? Nandito rin yung suction. Medyo maliit lang siya. Makita nyo. Okay? Meron dalawang velcro strap. Okay? So, dito mapupunta yung cloth natin. Okay, so madali lang naman siyang ilapat at idikit. Okay, ilalagay lang natin siya dito. Okay. Ayan. Next is, after ng suction, syempre, meron sa likod, nandun makikita natin yung exhaust hole. So, habang nag-suction siya dyan, hinigop niya yung hangin, nandito siya sa lalabas, sa bandang likuran. So, basically, yun yung nilalaman na itong product na to. Okay. Now, for the specifications. So, yung battery nito, nagko-consume siya ng 3.7 volts
At meron siyang charging capacity na 1,500 mAh. And operating time niya kapag full charge is 100 minutes. At ang charging time niya para ma-full charge siya is 170 minutes. Ang suction power niya is 2.500 PA. Okay? When it comes to charging, okay, try natin siyang i-charge. Para malaman mo kung nag-charge siya habang nag-charge ka, okay, kailangan may mag-red na ilaw. And medyo tricky to kasi hindi ito yung magre-red. Itong mismong cable. Okay? So, isaksak na natin siya. Okay? So, papansin nyo, red light. Okay? Nag-red ba? So, sabihin charging siya. Pag nawala na yung ilaw niya, it means fully charged na siya. Okay? So, I think ready na tayo i-try. Excited na ba kayo? Excited na ako kasi tamad ako maglinis Okay, guys. So, unang test natin is aalamin natin kung kaya niyang i-sense kung mahuhulog na ba siya sa mga elevated areas. Okay? Kasi, pwede na, kasi na malaglag siya or masira siya kapag umabot siya sa hagdanan, nasa second floor siya. So, tingnan natin kung hindi ba siyang fall. Ay, malalagad pala. Okay? So, let's go. Let's see. Okay? So, hindi siya nalaglag. Okay? Pero, next stop na yung function na maglinis. Kasi, na-stop na siya. Okay? Hindi siya na-fall, pero na-stack up siya. So, medyo masakit, di ba? So guys, after series of tests na tinry natin sa item na to, sa una, okay, kapag ka nasa elevated na lugar yung item, okay, hindi niya, nai-stack up siya, okay, so sa taas siya, hindi siya malalaglag, at hindi rin nga lang siya makakabalik, okay, so kung sa second floor ka, tas may hagdan, so, I would suggest na siguro lagyan niyo ng obstacle para maikot niyo yung second floor na yun pag gagamitin niyo. Okay? So, next is yung area. So, binax out namin siya into 1.5 by 1.5 meter. Para malaman namin yung behavior niya na pag nabangga siya ng obstacle, saan siya pupunta. So, lagi siyang pakaliwa. Okay? Tapos minsan, bumabalik-balik siya sa isang lugar. Okay? Halimbawa, iwan naman siya dyan. Ikot siya. Then, babalik at babalik siya. Hindi ko alam siguro kasi nabangga siya or meron siyang nadaanan na isang dumi or may pandikit or kung ano man, kaya imikit-ikot siya. Okay? So, next naman, meron kasi kaming fur baby. So, isa rin sa factor kaya namin siya pinurchase kasi minsan, naglalaglag siya ng balahibo anywhere. At kapag after niyang mag-poop or gumamit ng litter box, sa paglabas niya, may dala-dala siyang litter sand. So, dalawa kasing gamit niya, litter sand, tsaka litter pellets. Okay? Tinry namin dalawa. So, sa suction, okay siya. Nakukuha siya. Okay? Medyo malakas nga siya kasi medyo bigat din yung pellets saka medyo mga buo-buo pa siya Okay? Then, yung hair and cat hair, okay, nakukuha din niya. Which is okay. So, sa suction, pasado siya. So, share ko lang. Pagkatapos natin siyang iwan, actually,
iniwan lang namin siya for 5 minutes. Ito yung naging itsura ng ano niya. Okay? Ilalim niya. Okay? O, pasintabi lang. Huwag nyo nung panoorin kung kumakain kayo. Okay? Pause nyo na muna at tapos yung pagkain nyo. Okay? So, makikita nyo. Ayan. May mga buhok-buhok talaga siya. Okay? Which is very helpful. Kasi, di ba, normal naman na nalalagasan tayo ng buhok. Okay? So, ayan. So, itong cloth, medyo madumi na siya. Pwede naman siya nalabhan. Okay? So, mabilis na naman siya matuyo. Maliit lang siya. Okay? So, verdict. So, for its price, pasok siya. Okay siya para sa akin. Why? Kasi, yung suction niya is, kaya niya maglinis. Kaya niya maglinis dito sa amin. Okay? Nakukuha niya yung buhok. Nakukuha niya yung cat hair. Nakukuha niya yung litter sand. Which is the objective naman. Kaya namin siya pinurchase. Okay? When it comes to sounds pala, medyo maingay siya eh. Okay? So, kung nasa kwarto ka, kung mababaw ang tulog mo, I suggest, huwag mo siyang gamitin kung gusto mong maglinis at night. Kung saan walang tao at available yung vacuum. Okay? Kung ikaw na wala nang time na maglinis, pero gusto pa rin na malinis yung sahig nila, sa tingin ko, pwede na naman na to. Kasi sulit na siya for its price. Okay? So, sana nakatulong ako sa inyo kung nag-iisip pa lang kayo na mag-purchase, kung pasok ba sa inyo, or masaserve ba niya yung gusto nyo, or hindi. At kung meron naman na kayo, sana nakatulong ako kung ano man yung possible na pwede nyo ma-encounter na which is sana na-resolve natin. Okay? So, yun lang. Thank you guys!